Humarap sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang Sara at Curly Diskaya. Balita hatid ni Radyo Patrol, Gabriel Gonzalez. Gabgon! Rika, sa kauna-unahang pagkakataon, tumayong resource person sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure sa maanumalyang flood control projects ang mag-asawang Diskaya. Unang dumating si Sara Diskaya, habang sumunod naman ang kanyang asawang si Curly na naka-bulletproof vest matapos ipakontempt ng Senado. Naman ang bibig ng mag-asawa kung ano ang nilalaman ng kanilang testimonya. Pero ayon sa kanilang legal counsel na si Attorney Cornelio Samaniego III, humingi umano ng mga dokumento ang ICI. Samantala, lumagda sa Memorandum of Agreement ang ICI at Anti-Money Laundering Council o AMLAC para mas paigtingin ang kooperasyon at pagtutulungan sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Ayon kay ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes, napapanahon ng kasunduan kasama ang AMLAC at mga attached agency nito gaya ng SEC at Insurance Commission para mapa-freeze ang ill-gotten wealth, makakalap ng mga ebidensya at makapagtatag ng sistemang pipigil sa mga opisyal na magnakaw sa pondo ng bayan. At diyan ang balitang kumpirmado, sigurado ito ang Radyo Patrol. Gabriel Gonzalez, DZMM. Maraming salamat, Gabriel Gonzalez. Una sa balita, una sa public service. Subscribe na sa DZMM Teleradyo YouTube channel, kapamilya.